Hi guys! For this time, ang i-makeover naman natin ay ang aming bedroom. Ito ang kwarto namin na mag-asawa at dito rin natutulog yung aming dalawang anak. So, kung napapansin nyo, pawisan ako kasi kaninang umaga pa ako nagpipintura. I-repaint kasi namin tong kwarto namin kasi mga 3 years or more na ata siyang, since nung time na lumipat kami dito, saka pa lang namin siya i-repaint. So, bago tayo mag-umpisa, isi-share ko muna sa inyo yung aking favorite materials when it comes to makeover. So, ito, yung foam bricks. Yan. Familiar kayo dito, di ba? Sobrang sikat nito when it comes to mga makeover. Ito talaga yung ginagamit. Kasi, ano naman talaga siya, di ba? Parang maganda siya. Kaya favorite na favorite ko to when it comes to makeover. Maraming section or areas dito sa bahay namin na ganito ang nilalagay ko. Parang pang-accent lang siya sa wall. Para may dating lang talaga yung wall. And sobrang favorite ko yung white. Kasi di ba mahilig ako sa white. Binili ko to sa Shopee. I think mga 2 weeks siya na i-deliver from the time na nag-order ako. Ang size nito is 70 by 77 cm. At ang presyo nito ay nasa mga 100 pesos lang ata. Pero, dahil from Manila siya, so, may shipping fee siya, yun yung mahal. So, parang ang hulog ng isang piece nito, nasa mga 130 to 140. Yes, ganun siya kamahal. Pero no choice ako, I have to order kasi nga, ito talaga yung gusto ko. Tapos, dito sa amin, walang available na local. Meron ata, pero iba yung design at iba din yung color. Ipapakita ko muna sa inyo yung itsura ng aming bedroom para naman mas ano to, parang mas ma-appreciate nyo mamaya kung gaano kaganda ang effect nitong foam bricks na to sa wall. Kasi ididikit ko siya sa wall. Actually, 3D foam bricks to, di ba? Wall decor. So, para magmukha talaga siyang 3D, tuturuan ko kayo kung paano ko siya kinakabit. So, kailangan yung putulin yung mga maliliit dito sa side. Kasi ganyan siya kahaba o ganyan. Lalayo ako ha para makita nyo. Yan. So, ganito siya kahaba. Ayan. Tapos, ganyan din siya kaluwa. Yung wide niya, ganyan din. Pero, kailangan yung maliliit dito sa side. Kasi parang, gano'n siya, di ba, 3D. Or something ano siya, yung parang hollow block style. So, kailangan putulin nyo yung dito ng mga maliliit. Yan. At, ganun din yung gagawin nyo dito sa isa na magaganon sila. Yan. So, mamaya, ganun natin siya ididikit para magmukha talaga siyang tunay sa malayo. Kasi, kapag hindi nyo siya putulin, idiretso nyo naman, pwede din naman, kaya lang, halata siya na, halata siya na, yung artificial lang na bricks, na dinikit lang. Yun. Pero, kapag gagawin yung ganyan, so, magmumukha siya talagang totoong bricks kapag nasa malayo. Yan. So, maganda siyang tingnan. So, ayan. So, mag-umpisa na tayo. Pero bago lahat yan, ipapakita ko muna sa inyo yung bedroom. Yung itsura ng bedroom namin. Pasok nyo, ito yung itsura ng kwarto namin. Hindi to room tour ha. Kasi hindi pa ako ready sa room tour. Magulo pa nga talaga ang kwarto na to eh. So, ayan, pagpasok nyo, ito yung kwarto namin, yan. Tapos, yung wall na to, itong wall na to, yung buong wall na yan, yan yung lalagyan natin ng foam bricks. Yan, o di ba? Pagpasok mo pa lang yan, na kagad makikita mo.
So, 'di ba, nai-imagine ko na yung magiging itsura niya kapag nalagyan na natin. Then, kung napapansin nyo, wala kaming kama dito. Kasi maliit nga lang yung kwarto namin. Yan, tapos 4 pa kami. Pero may mga foam kami dito na malalaki. Ano yan, 6 inches na ang kapal niya, ganun. So, yan lang yung nilalatag namin dito sa baba. Yan. Nilalatag lang namin yan dyan. Kapag natutulog kami, tas andito yung mga beddings namin. So, baka nagtataka kayo kung bakit. Kasi, ever since nung nanganak ako, ever since nung ipinanganak ko yung panganay ko, hindi na talaga ako, or hindi na talaga kami nagkakama. Kasi nga, for safety purposes ng baby. So, nagvo-foam lang kami, tapos nilalatag lang sa sahig, tapos, yun na, para safe yung baby, hindi mahulog. Tapos hanggang sa nasanay na rin kami, tapos parang feeling ko mas comfortable siya. Tapos, syempre, with the space, with the factor na maliit lang yung space namin dito. So, hanggang nanganak ako ulit sa pangalawa, hindi na talaga kami naggumamit ng kama. Yung kama namin before, pinagamit ko na lang sa kapatid ko doon sa kwarto niya sa itaas. So, foam na lang ang ginagamit namin. Tapos, dalawa yan yung nilalatag namin dyan. Tapos, mas comfortable pa siya and easy to clean. Kasi kapag, kunwari gusto mong magwalis or magmop, iaano mo lang siya, itatayo, yon. Tapos, meron lang kaming extra chair dito para paglagyan ng mga unan, ng mga blanket, yan. So, ito yung, ilalagyan natin ng wallpaper. So, tatanggalin natin yung mga nakasabit dyan na mga picture frame. Tapos, kung napapansin nyo, ayan hindi pa pantay yung pintura kasi nga, hindi pa ako tapos magpintura. First coating pa lang yan. So, hindi pa tayo tapos sa first coating, tas may second coating pa. So, ito naman ang sa likod. Yan. So, yan siya. So, may kami dito, full length mirror. Full length mirror ba tawag dito? Parang ganun. Yan. So, ganito siya. So, ganyan lang kaliit yung kwarto namin. Tapos, ito, sabitan to ng mga towels. Yan. So, yan. Okay, so, let's start!
So, ayan, tapos na yung ating makeover. So, yan na yung itsura ng ating wall ngayon na nalagyan na natin siya ng mga foam bricks. Lapit tayo. So, ganyan siya. So, ayan na nga. Natapos na tayo dito sa ating project. So, ayan yung itsura niya sa likod. Yan. Okay. Ipapakita ko din sa inyo yung mga ibang mga areas dito sa bahay na nilagyan ko ng mga foam bricks doon sa sala at sa kusina.